papunta dun yung Tignan mo topic. taga Kenon Road, ang daming anak. Malamig dun eh. Wala mo ka ate kung may ano dyan. May bentang, Malupa dito. yun nga lang. Ganda ng road. Kaya tayo mga kabayan. Turon ni ate. Dito po malapit sa may Taal. Top over po kami nagkape. Siguro mababang maging natin siguro mga 13-14 bata, no? Huwag naman, grabe naman yan. Isa lang. Ayan o. Ito po ako sa may... Ayan po yung aking asawa. Likod po niya ay ano na, Taal na o. Ay, kita kaya. Ayan o po, oh, kitang-kita nyo na o. Parang feeling mo lang, nakatambay lang kami. Ganda o. Ayan po o. Good morning mga kabayan. Dito naman po kami sa ano tayo? Talisay? Sampalok na yata ito. Sampalok, Batangas. Talisay, Batangas. Talisay, Batangas. Ayan po. Titinda po sila ng mga bulaklak. Kita nyo, ang ganda oh. Bugambilya. Ito ko pa rin sa Sampalok. Yung nga, tayo padaan doon ako upo. Para makita yung ano. Ganda po ng ano nila oh. Bugambilya, ganda oh. Sarap ng turo ni ate. May langka. Tsaka hindi siya ganun kahinog. Tsaka kape po mga kabayan. Yung bago-bago. Sapul na sapul sa harap ko eh. Hindi nagsisiti nga ako na dito. Kasi ito pala mas mahaba. Binibenta ko. May rose din si ate pala. Ang ganda oh. Top. Alin ba dito ko, Ting? Bagay kuha ka pa ng ano, dalawa pa. Dalawa. Oo, para pag hindi na ubos i-uwi ko. Ang sarap po nung turon. Dalawa pa. Mm-mm. Kaya dalawa ito ng pangpapakon. Wala nga, kontik na ilang nakagan. Oh, tapon lang ganyan ha. Isa na ikasip mo. Makalutot pa yung isang tindahan ng Good morning mga kabayan. Kape po tayo. Biyernes Santo po ngayon. Punta po kami sa simbahang. Bilisan mo Bato. kasi babiyahe pa tayo ng ano. Hindi ko na kakainin yan. Tapos ko na rin tapos. Hindi tayo. Nakablog ako kayo. Huwag kang mag-angry-angry. Ang aga-aga angry. Pupunta po kasi kami sa simbahang Bato. Baba. Mahuli po ako. Take out po. Bye-bye po.